Pangasinan have come a long way. Mula sa isang simpleng probinsya, ngayon isa na sa mga pinakasikat pagdating sa mga pasyalan, mapatubig man o kalupaan. Patuloy rin sa pag-usbong ang lalawigan pagdating sa mga produktong kung ano-ano pang maaaring ipagmalaki nationwide and even internationally. Despite that, the province always believed that they still have a long way to go to be a better Pangasinan from day to day. Mayahalin tulad ang kalsadang ito na anuman ng haba at hirap daanan, kung minsan sa dulo ay meron pa ring magandang patutunguhan. Samahan niyo ko, Rodiel, ang inyong travel hati para pasyalan ang daanan at daluyan na may iba't ibang kwento dito sa ganda mo, Pangasinan. Simulan na ang pasyalan. Pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Kalula, pumasyal sa Pangasinan, balikan ang lahat ng papasaya. Kalula, klasin ang taglay na ganda. Siguradong mag-enjoy ka. Dalilan Pangasinan. Paliko-liko at tila nakakahilo, parang isaw sa zigzag at kung aerial view, korteng ahas. Ito ang Snake Road ng San Jacinto. Ang humigit kumulang 2 kilometrong kalsada na nagdudugtong sa Barangay Santa Maria at San Juan ay isang farm-to-market road project na natapos noong 2022. Hinulma ang Snake Road kasunod sa ipinagawang irrigation system kaya ito naging paliko-liko. So mas naunang nagawa itong irigasyon na to para sa mga farmers at sa sinasaka nila. Pero dahil sa proyekto ng gobyerno na Farm to Market Road, nagawa itong kalsada. So, ang Farm to Market Road na proyekto ng gobyerno, it paves for prosperity. Lalo na po dito sa municipality ng San Jacinto, we have this one, ang San Juan Snake Road kung tatawagin po nila, which is a Farm to Market Road po. Kung paano po nakakatulong ito sa farmers natin, hanggang sa pagtatanim, sa pagpapatubig, sa pag-aani at sa pagbibilad, dito na po nila ginagawa actually sa road na ito. It's a multi-purpose road. Hindi lang po ito daanan. It is also vital for the farmers as well. Actually, the tourism office as well as LGU San Jacinto, of course, we are looking towards having this one as potential na tourism destination sa municipality. Bilang bike tourism po,
ang pinupush natin, which I think sa mga coming years ay magagawa naman po natin. Lalo na po pag mga sunset, ang ganda po ng view dito. Once na pailaw na po mga street lights, marami pong tumatambay dito. Pasyalan din po talaga dito. Thrilling ito para sa ating mga riders at bikers, pero doble ingat naman para sa ating mga motorista. Ang daanang ito ay hindi lamang para sa mga naka-ride on wheels, kundi para na rin sa mga gustong mag-jogging sa umaga at mag-sunset viewing sa hapon. Kung paboritong street side trip spot naman ang pag-uusapan, sa bayan ng Malasiki, ang kanilang pambato, ang Arenas Drive. Ang mataas na kalsadang ito ay nakalatag sa gitna ng kapatagan ng barangay Bongar at Waig. Hindi lamang ito maganda para sa sunset view ride, kundi pati na rin sa noon ride na pinupuntahan ng mga tao dahil sa preskong hangin. Higit pa sa pagiging tourist attraction, mas pinadali na ng kalsadang ito ang pagtawid sa dalawang barangay. Ika nga nila, you can always enjoy life with the small things and experiences. Mag-isa man yan, with friends, or with loved ones. Sa bayan ng Santo Tomas, hindi lamang kasiyahan ang mararanasan sa kanilang daan, kundi pride rin. Kung bakit, ating niyang alamin sa pagbabalik ng Ganda Mo, Pangasinan! Go to Rock Splash Wave. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. Welcome to Cultura Splash Wave, a world-class resort nestled at the foot of the mountains. Have fun with the different waves at our amazing wave pool. Be thrilled at the heart-pounding giant slides. Swim to your heart's content at the uniquely designed dolphin pool. Be a child again with your family and friends at the Water Factory.
Enjoy the comforts of your home at the spacious, elegantly furnished, air-conditioned rooms. Celebrate the best times of your lives at Juliet's Legacy Hotel and Pavilion. Face your fears at our Skywalker. Relax and find your calm at our Fish Spa. Located at Cares, Pugo, La Union. Live the adventurous life with Cultura Splashway. Join us now, come on, Cultura Splashway. Cultura Splashway. Come have fun and enjoy the sun. Family and friends as one. In the waters, join us now, come on, Cultura Splashway. See you there. Cultura Splashway. Malilat Pangasinan. Unity and solidarity, and of course, pride for the LGBTQIA+ community. Sa bawat yapak at hakbang dito sa daang ito sa Santo Tomas, ito ang nais na may paramdam. This is the LGBTQIA+ pedestrian lanes na kinulayan para maipaabot ang mensahe ng inclusivity at pagtanggap sa ating mga kapatid sa komunidad ng LGBTQIA+. Unang-una po, we are happy and proud na ang Santo Tomas ang kauna-unahang municipality na nagkaroon ng LGBTQ pedestrian lane. Nais po namin iparating ito sa buong lalawigan ng Pangasinan na ang pagkakaroon ng LGBTQ Pride pedestrian lane ay nagsisimbolo ng love, equality para po sa mga organization ng mga LGBTQ. Very proud ang Santo Tomas na kami po ang kauna-unahang munisipyo na nagkaroon ng LGBTQ Rainbow na kung tawagin ay Pride, pedestrian lane for LGBTQ. Hangarin ng bayan na maging isa itong tourist attraction na talaga namang hindi lang Instagrammable but also something that gives message that is inspiring and quotable. Ang ating pedestrian lane para po sa ating pride community ng ating community ay sumisimbolo o pagkilala sa lahat po ng mga miyembro ng pride community sa ating bayan. Ito po ay pagpapakita ng respeto upang sila po ay matatanggap natin sa lipunan. So ito po ay sumisimbolo para ipakita nila na sila po ay karapat-dapat at tanggapin sa ating lipunan. Sila po ay membro o isa sa mga maipagmamalaki ng ating bayan dahil po sa mga naiambag nila sa ating community. Like yung mga community participation po, marami po sa kanila ang mga super talented na mga kapatid natin na member ng Pride. So, ang pedestrian lane po na ito ay sumisimbolo o pagkakilanlan sa ating mga Pride o community para ipakita sa kanila ang respeto at paggalang. Ang daan, naging daan na rin para ipaalala ang pagrespeto at pagmamahal sa bawat isa, anuman ang kanilang pagkakakilanlan.
Usapang pride o may pagmamalaki pa rin tayo. Bisitahin naman natin ang iba't ibang mga produktong gawa sa bayan ng Asinggan na naging daan na ng pag-unlad ng buhay ng mga residente at ng bayan mula pa taong 2005. Milk and Cara beef production ang focus ng Bantog Samahang Nayon MPC, kaya't ang kanilang mga produkto ay dairy products, desserts at iba pa. Bilang isang well-established enterprising institution sa industriya ng dairy at livestock, kaakibat nito ang misyon nilang magpalaganap ng importansya ng organic farming para makatulong sa kapaligiran. Layunin din ng kumpanya na bigyan ang mga out-of-school youth ng trabaho at mabigyan ng livestock-based trainings para ma-eliminate ang poverty sa komunidad. Ang Bantog Samahang Nayon po ay nagsimula pa noong 1973 at ito ay na-registered as cooperative 1991. 1991, maraming naging produkto or naging project ang ating cooperative. Nga lang, nung una, talagang nahihirapan kami sa pag-introduce sa mga tao yung ating produktong gatas kasi hindi nga nila alam na pwede palang itong inumin yung gatas ng kalabaw. Mga ganun po. Hanggang sa dumating nung time na medyo nabuhayan kami ng loob. Mapalad naman kami at napagtagumpay naman namin yung aming gustong sanang marating. Katotohanan po, itong produkto natin nakarating na sa Malacanang kasi kumukuha sila, binibigay sa mga senado, sa ating mahal na presidente, vice-presidente. Yan po. At saka yung sa partner natin na mga client, ang ating DSWD at saka DepEd, LGUs po. Alam niyo po na kami po nung kami nag-uumpisa, talagang walang-wala. Walang-wala po kami. Pero nung sinabi ko na medyo nakaangat na, kahit tanong po sa ating mahal na LGUs, kami po yung unang tumulong nung pumutok ang pandemic. Opo. At saka, hindi lang po dito, lahat po ng ating mga near towns, municipality, tumutulong po tayo. Kaya very happy po kami na kahit maliit yung kita namin, sinishare pa rin namin sa ating mga kapwa. Bale, itong kalabaw na to ay binigay ng Philippine Carabao Center. Ito po ay nagsimula po kami ng 25 heads, 2007 na binigay sa amin. So ngayon po ay 500 plus na po yung ating kalabaw. Yan, ito po ay ating tangkilikin sana kasi po ito po ay very nutritious na pagkain. Hindi lang sa ating mga matatanda, kundi sa ating mga bata. At saka po bilang isang magsasaka, ito po ay napakalaking tulong po sa amin kasi ito po ay malaking income sa mga katulad nating maliit na magsasaka. Pakisupport po ang ating industriya ng gansasang kalabaw. Mula nang nag-process kami kasi yung mga iba kasi sir, on-call lang sila kung may kontrata ng DepEd, kung may feeding, gano'n. Mga 30 plus po. Pamilyado na sir, mga. Tapos may mga out of school youth sir, mga estudyante. Ang sir, 2019 yata, yung umpisa ng feeding namin. Tapos yung mga estudyante, kasi yung dati di ba nag-pandemic sila, puro estudyante po yung mga namin, mga employee namin. Proud po, sir. Very proud po kami. Kasi mayroon kaming mga ibang natulungan po.
Maliban din sa mga dairy products, nagbukas din ang Bantog sa Mahangnayon MPC ng isang bakery that is offering delicious and nutritious breads, katulad ng kalabasa, sweet potato, at carrot pandesal, na patok din sa mga taga-Asinggan. Sa ating pagbabalik, atin namang bisitahin ang ilan namang bodies of water na noon pa may katuwang na ng mga residente dito pa rin sa Gandamo, Pangasinan. Looking for a place to stay in Baguio City? Find your calm at Hotel Supreme. A good dip at their pool. Clean and comfortable rooms with a view. Accommodating staff. You can also enjoy a sip of coffee at their coffee shop. Good food for a good mood at the restaurants. Spacious halls for events, and many more. A perfect balance of business and relaxation, all at Hotel Supreme. Kalilan Pangasinan. Dito pa rin sa Asinggan, matatagpuan naman ang solar-powered pump irrigation system na kung saan katuwang na to ng mga residente sa kanilang tahanan at taniman. Ang tubig dito sa San Vicente West Carayan ay nagmumula sa San Roque Dam, ang dating masukal at malinis na ilog na ginawang irigasyon ng NIA ay pinamumuhayan rin ng mga tilapia, dalag at igat. Sa patubig sa palayan, saka sa lahat ng mga kuwan ng dito sa palayan, saka mga bata na liligo, kung wala to, wala kaming panghanap buhay sa kuwan, sakahan. Malaking tulong ito, madam. Pero, higit pa sa kontribusyon nito sa ating komunidad, isa rin itong tagpuan para sa magkakaibigan at isa rin itong pasyalan para sa mga taong gusto pang mapalapit sa kalikasan. Masarap tumambay dito pero pinag-iingat ang mga bata at residente sa paglangoy. Kaya naman ipinagbabawal ang paglalasing at pagkakalat ng basura sa paligid. Taong 2023 din nang nagawa ang kalsada sa tabi ng Carayan na hindi lang patok ang lugar na ito para sa mga gustong lumangoy, kundi pati na rin sa nais magbisikleta at mag-jogging sa umaga. Kung makakapagkwento lamang ang tubig sa ilog na ito, siguro'y marami na itong nabigyan ng inspirasyon. Sa bawat pag-agos kasi ng tubig, dala niya ang mga simpleng kwento ng buhay ng mga residenteng lumalapit rito. Ito ang Dipalo River ng bayan ng San Quintin. Ilog na ipinangalan sa tawag sa tradisyonal na paraan ng paglalaba noong mga sinaunang panahon. Sa running water, dito mismo sa ilog. Mula noon hanggang ngayon, dito na rin nanggagaling ang tubig ng aabot sa 39,000 na mga residente mula sa
21 barangays ng bayan. May haba itong 6 na kilometro at nanggagaling ang tubig sa Caraballo Mountains ng Nueva Vizcaya. Dinadivert natin gawa ng kailangan din kasi ng patubig yung mga magsasaka. Gawa ng may pananim po sila ng mais o kaya mga sibuyas. Mostly itong mga January, dinadivert na nila, kinukuha na nila yung tubig dun sa pananim nila. After na-divert na nila at hindi na po nila kailangan din ng tubig, may pupunta dito na isang mga kasamahan din nila, then idadivert din nila doon sa kabila. Sa barangay Kasanta Mariaan, Kapinpin, doon naman po sila nangangailangan ng tubig. Actually, itong tubig na ito na galing dito sa Dipalo River Park, mahalaga po yan. Kasi gawa ng marami tayong mga nangangailangan na magsasaka. Kasi mostly dito sa mga barangay ng Apugan, up to hanggang sa kabilang barangay, kailangan nila talaga ng patubig. Gawa ng may tanim po sila ng palay, mais, saka sibuyas. Hindi nauubusan ng tubig ang Dipalo River and nagsisidagsaan ang mga turista dito tuwing hapon and especially during rainy seasons para mag-freshen up and to have fun with their families. Napakadami pa pong plano na pwedeng gawin po sa mismong Dipalo River Park po natin, no? Lalong-lalo na sa tourism sector po natin. Parang gusto rin namin gawing all-in-one po yung mismong area. Parang magkakaroon po siya ng food tourism, ng farm tourism, magkakaroon din po ng faith and culture tourism po, doon po mismo sa area na yon. As well as parang pati sports tourism, which is incorporated siya sa Tourism Development Plan na ginagawa po at dinadraft po ngayon ng lokal na pamahalaan ng San Quintin at ng ating opisina, ang Tourism Office po. Pero expect po natin sa mga susunod na taon pa ay idedire-diretso po yung mga pagpapaganda at paglagay po ng mga bagong atraksyon na makikita mismo sa Dipalo River Park. Ilan sa parte ng ilog nasira man noong 1990s killer earthquake, pero hanggang ngayon naman, katuwang ito ng mga residente ng bayan at nagsisilbi na ring pasyalan at lugar pahingahan. Tunay nga sa mga simpleng pasyalan na daanan at daluyan, makakapulot ng inspirasyon at kwento ng pag-asa. Hindi man kaagad mabigyan ng atensyon ang mga simpleng detalyeng ito, pero kung iisipin at papakinggan ang mga natulungan, masasabing malayo pa pero malayo na. Cheers to more innovation, inspiration, and success para sa lalawigan. Naway ang bawat daan, makita rin nating daan tungo sa pinapangarap na tagumpay para sa bawat isa at sa bawat komunidad. Yes, we have come a long way to go, yet we still have a lot of ways to go to our dreams and aspirations. Tunay ngang ang ganda ng mga kwento ng Pangasinan. Tunay ngang ang ganda mo, Pangasinan! They say the only way to overcoming adversities and challenges in life is by going right through it, and so I did. This episode made me realize the importance of having the courage of pushing yourself despite the hardships we face in life. Just like the Snake Road in San Jacinto, where it has a curvy route, maihahalin tulad rin natin ito sa buhay na walang kasiguraduhan kung kailan ka sasalubungin ng pagsubok. Pero if you have the right mindset to tell yourself that you can overcome whatever obstacles that comes your way, then you will definitely go through it and perhaps will learn something from it. On the other hand, I would like to relate the Dipalo River Park in my life, which truly resonates with me. The journey in life is like the water in the river, which sometimes we will experience drought that will push us to use every remaining water or resources we have just to survive in life. On the same note, it will teach us to be resilient and be wise on how to properly utilize our skills, and of course,
it teaches us on how to be grateful and appreciative on everything we have. Furthermore, if the water is overflowing in the river, then of course, we will experience abundance and will teach us to be helpful to other people. This adventure truly resonates with my life. It made me once again realize a lot of things and be grateful even more. Tunay ngang ang ganda mo, Pangasinan.